At ayan na nga, welcome back sa aking munting channel. For today's vlog, ayan, ngayon nga pala ang kaarawan ng aming alaga na si Makuliton, ang aking apo na sobrang napakabibong bata. Kaya tara guys, samahan nyo kami. Dito kami ngayon sa isang kainan sa Eat All You Can dito sa Pablos, sa may malapit lang din dito sa aming bahay. Kaya tara guys, samahan nyo kami. Ayan, napakaganda pala ng lugar dito habang di pa kami nag-uumpisang kumain. Dahil sobrang puno pa sa loob, di pa kami makapasok at punong-puno pa. Kaya dito muna kami sa labas, nagpalipas ng oras. Habang naglalaro naman yung may kaarawan. Ayan, busy-busy siya dun sa kanyang swing. Ayan, napakaganda ng lugar naman dito sa labas. Kaya okay lang naman din. Kaya tara guys, maglibot-libot muna tayo dito habang puno pa sa loob. Ayan, nandito kami sa area sa may labas ng kainan. Enjoy muna dito, pero maya papasok na rin kami, kaya tara, let's go. Ayan na nga si Makuliton, iyan ang proof na talagang sobrang kulit niya. Kung nakikita nyo yan, tingnan mo naman yung ginawa niya sa cake niya. Habang busy ang lahat, ayan, abot naman ang kukot niya sa kanyang cake. Ayan, yung kabilang side, parang kinainan na ng ibon. Ayan, nakita nyo yan, di ba?